Panghiyaw! Panghiyaw! Magkano presyo dyan? 140, 130, 110, 110 na lang oh. Nanggaling sa 120. Ayun. Ilang cooler yan? 20 cooler, dami no? 12 na? O, kayang-kaya pa yan. Pogi kasi nagbebenta. Ayan, shout out sa inyo mga bata natin sa Malabon Fish Market. Good morning yun. Pag agad hindi kumakain, masigla. Pag kumain, nanghihina na. Baligtad. So mga tilapyang buhay natin dito, ayan. 140 ang kilo at may mga pandaing. Tapos 240 kilo ng mga malalaking bangot at mga kada piraso at tumpok na kanyang latag sa kanyang pwesto, no? Gary, magkano rito? 180. 180. Ito 200 ito. 180, 240. Mga latag niyo pong ano? Pink 180, pink salmon. Ayun. Pink salmon meat po natin ay 180 no na mga per kilo. Shout out po, good morning. Yung mga magaganda nating vendor dito sa Malabon. Ayan. 350 sa mga golden pompano. Tapos lang to, yan na lang. Magkano yan? Pag sa'yo, syempre, 180 lang. 80 na lang kilo, 80 na lang, 80. 380 no? Ah, 380? 380. Lahat? Akala ko lahat eh. Maganda yung solo-solo lang. Shout out sa mga... Good morning, good morning. Yan po ay 100 pesos no? Mga swahe. Makagalong kumaya. Magkano ba yung kilo dito? Ano? 150. 150. Umuro yung ano natin dito, matambaka oh. Sumuhay pa yung dito pangat. Mga boneless bangus oh. Nakabonus yan ng kasong. Wala. Yeah. Magkano isang piraso po niyan? 20. Ah, 220. May dalawang 50 kaya. Salamat po, salamat. So shout out sa iyo, good morning. Salamat, salamat, thank you, thank you. Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. At ito pang muli si Boss Lando Explorer na mag-update po sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon. So, aalamin natin yung mga presyon ng kanilang mga latag. So, nandito tayo sa pwestuhan ni Jeff at ni Boss Maeng. Alamin natin yung mga presyo ng kanyang mga bangus dagupan na ibinebenta sa ating mga mamimili rito, no? So, punta natin yung mga presyo ng kada piraso na bentahan ni Boy Bangus. So, ito pang muli si Boss Lando Explorer. Tara! Let's go! So, ito yung mga presyohan. Lapitan natin. So, makikigulo tayo. Sisingit na tayo rito. Panghiyaw! Panghiyaw! Magkano presyo dyan? 140, 130, 110, 110 na lang oh. Nanggaling sa 120. Ayun. 130. So, dito tayo kay Boss Maeng, no? Nakisiksik lang tayo rito sa pwestuhan niya. Yan yung mga nilalatag dyan ng mga bangus na inyong mabibili. So, dito 140 ang mga kada piraso. Tagupan yan, tagupan. So, bulik tuna, ayan po ang presyo, 240. Yun ang naman ang bentahan ni Jeff dito sa Malabon Fish Market. Kita mo, nagtitingin ng to. Shout out po, good morning! Shout out po, isang magandang umaga. Tagupan po yan. Di ko narinig yung sinabi ni Boy Bangus eh. Nagulat ako, nagtatawanan na lang ako eh. Alright, ito yung kay Boy Mangga. So shout out sa iyo, Snorlax, Teddy Bear. Ayan o, 25 lang po, Tanzo. 70 pesos per kilo, manggang hinog. Yan po ang mga latagan dito. So abante na tayo, no? So marami sa ating mga mamimilian nandirito at naghahanap. So pagbigyan nyo na si Boy Bangus, 2 days lang naman ito na medyo may paggalaw ang mga presyo. Pero hindi naman din nagkakalayo, ganun pa rin naman ang mga presyon niya. Eh alam niyo naman to si Boy Bangus, palabiro ito, joker to eh. Sinasabi niya na pagbigyan ng 2 araw pero yung mga presyo ng bangus niya, ganun pa rin naman ang presyo. Hindi naman pumalo. Ang presyo ay meron 140, 120, 130. So walang pagbabago.
bagsak presyo pa rin ng mga bangus dagupan ni Boy Bangus. Ayan. May kasama pang yelo pag inuwi mo, no? So shoutout sa iyo, Boss Maeng. Isang magandang at mapagpalang umaga sa iyo. Good morning. So lipat na tayo dito sa mga latagan pa, no? Puntahan natin si Boy Putik at si Boy Tilapia. So eto, dito tayo sa pwesto ni... So shoutout sa iyo. Good morning, Boy Putik. Kaya pala kay ano? Kay Boy. Wala kang utusan. So shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Alias Pogi. Pogi ba yan? Ay, kumakaway nga, yo. Artistahin eh. Pogi ba yan? Oh, hindi nga pinansin eh, pero... Ang dami. Ilang cooler yan? 20 cooler, dami, no? 12 na? Oh, kayang-kaya pa yan. Pogi kasi nagbebenta. Ayan, shoutout sa inyo mga bata natin sa Malabon Fish Market. Good morning yun. Pag agad hindi kumakain, masigla. Pag kumain, nanghihina na. Baligtad. Oo. So, wala ka ngayong mga bangus na sold out. Sold out, bossing. Grabe 1 mga kilos. bentahan, no? Grabe mga bentahan. So, tagapaglinis ni Boy Tilapia ng kanyang mga tilapiyang Batangas. So, parang nakikita ko yung kamay niya, hindi siya nahihirapan ngayon. Walang mga kalis-kaliskis eh. Pinahirapan yung dalawang bata niya. I love you all. Ubos yung talaba mo? Sold out. Yung magaganda yung talaba, oh. Malalaki yung ano. Kaya lang, wala na eh. Hindi tayo umabot. Wala na pala. Oo. Na-sold out. So dito, 2.20, no? Sa presyo ng latag ni Boy Putik. 2.20 na per kilo ng mga pusit kalawang. Golden po pano po natin ay 370 ang per kilo. 180 per piraso ng mga bangus. So ang lakas sa bentahan ni Boy Putik, no? Golden po pano ang ngayon ilalatag niya dahil ang mga bangus niya ay paubos na. Wala na, oh. Mabiling mabili ang mga latag ngayon dito sa Malabon Fish Market. Alright, dito tayo sa latag naman na mga tilapiyang Batangas, no? 20 cooler. Nakaka-12 na si Boy Tilapia. Ang presyo po kasi napakamura. So 110, no? 110 ang per kilo ng tilapiyang Batangas. Parehas lang po. Parehas lang yan, malaki maliit. Malaki yung maliit. O, shoutout mo na, Boss Lando. So shoutout ulit sa'yo. Nagmahal ang gasolina, tilapia ako mura. Ayun, shoutout sa mga tilapia mo. Yan ang price update ng latag niya rito sa Malabon Fish Market. Natabayan bakla. Shoutout kay Boy Tahong. Na kompleto na. Umalis tuloy. Umalis. Boy Tahong. Alright, dito na tayo, no, sa iba pang mga latag nating i-update dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ang mga mangga naman ang pinagkakaguluhan dito sa latagan po rito, sa manggang hinog. So ito naman yung mga latag dito, Golden Pompano. So Moy, shoutout sa'yo. Ang ganda ng bentahan mo kahapon. So wala na ngayon, puro tahong naman ang hawak mo. Yung pinagbentahan, alam mo, sa naubos. Alright, so dito 350, no, ang mga kilo ng Golden Pompano at yung mga tahong natin ay 70 pesos per kilo. Magkano sa tulip mo ngayon? Ano, 50 lang. 50 isang tabo na ganito. Ako, sandaan. Oo, yan. Sandaan nga nakita ko. Yan po yung tulip, no? So salamat, thank you ha, salamat. Good morning. So, tahong natin dito ay 100 pesos kada takal. Patikin mo kasi. Yes, ma'am. Ayan ang mga ano, no? 100 at 130 sa mga kada balot dito ng mga manok na inyong mabibili.
Kalabaw, 60 pesos. May baka. Aray mo. Tayo. Ay talaga, mga joker kayo. Ito na. Alright, so yan po yung mga presyo ng mga mangga natin, mga prutas na inyong Kakabay, mabibili. kakabay, kakabay. Singkamas. So shout out, good morning. Good morning. So ito po yung mga kilo ng singkamas, no? Tali ay 70 pesos. Alright, tuloy pa ang ating update sa Latagan po dito at napakaraming tao, no, na mga namimili. So kalahati 120 po sa mga matatamis na pongkan o kiat-kiat na latagan po rito. 70 pesos o 80 pesos pala ang mga latagan po dito ng mga mangga. Manggang hinog, no? So wala na yung milon dito. So ayan po yung mga box-box na dumating dito ng mga mangga nila. O, yung mangga ni Kuya, ang dami niya, no? Mga nakakarton. Ganyang karami ang bagsak ng mga mangga po dito sa Malabon Fish Market. Alright. Guys, yan yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan. At ang paninda ngayon dito ni P2. Naging papakol na pang inihaw na. Ayun, no? Sabi ni Katote, naglolo ko daw. Pala, kulang pa sa tigano ko ko. Sandaan, boss! Tabo. Ilan? So dito yung mga ito, bagongon. Buhay na bagongon, mga isang lindori, ulo at katawan. Yan po yung mga gilit-gilit na bentahan po dito. At ang bibigyan natin ay 140 per kilo. 420 sa mga per kilo ng mga hipon natin dito. Alright, dito 400 pesos naman yung per kilo at 360 sa mga golden pompano. Yan po yung 400 pesos, no? So dito So dito tayo kay Ricky, no, sa mga bentahan niya ng mga latag ng mga isda. So mga tilapiyang buhay natin dito, ayan. 140 ang kilo at may mga pandaing. Tapos 240 kilo ng mga malalaking bangos at mga kada piraso at tumpok na kanyang latag sa kanyang pwesto, no? Kiri, magkano rito? 180. 180. Ito 200 ito. 180, 240. Mga latag niyo pong ano? Pink 180 pink salmon. Pink salmon po natin ay 180, no, na mga per kilo. Ako Ricky, salamat po. Magkano ang kilo na itong kalalaki? 400 din ang per kilo. Ayan ang per kilo ng ipon natin, 400 pesos. Salamat. Shout out po, good morning. Hi, Boss Lando. Shout out po, good morning. Yung mga magaganda natin vendor dito sa Malabon. Ayan. So, mga latag nila ay lumot. 400 pesos. Yung anak ko parang hindi nagtitinda ngayon. Ha? Ah. Doon na, salamat, thank you. So yan po yung mga presyon dito ng tilapia Batangas, 110. Lumot natin 400 pesos. 380 sa per kilo ng mga hipon natin. At 150 sa mga kilo ng tahong na malalaki. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. At yung mga kilo dito ng Gigi,
Ang per kilo ay 100 pesos. So medyo natakpan tayo. Ilang kilo ng GG? 100 pesos. 120 per kilo ng tilapia Batangas. 200 ang kada kilo ng mga bangus. Alright, dito naman ay 80 pesos kilo ng mga tahong. 420 per kilo ng mga hipon, palatagan. At 120 sa malalaking tilapiyang Batangas. So ganyan po yung mga presyo ng ating nilalakaran ngayon sa kanilang mga latagan na inyong mabibili o mapipili. 370 mga golden pompano. At meron din po doon ay 350 no, per kilo. Alright. So yun po yung mga ina-update ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. 350 sa mga golden pompano. Tumpukan. Yan po, puset, 400 pesos. So shoutout sa'yo, good morning. So shoutout sa'yo, Boss Macmac. Mag-ingay tayo. 350. Talaga Boss Lando, yan na lang. Magkano yan? Pag sa'yo siyempre, 180 lang. 80 na lang kilo, te. 80 na lang, te. 80. 380, no? Ah, 380? 380. Lahat? Akala ko lahat eh. Maganda yung solo-solo lang. 100 pesos. Golden pompano ay 350, no? 350 per kilo at yung mga yung binayaran yung 350, latag ni babalik. Aaron, 80 pesos. 130 na mga tilapiyang buhay po dito. Yan po yung tilapiyang Pampanga. Namimigay kami dito ng walang kapalit. Tilapia, isang daan lang yan. Bigay ako mo na yan. So ito po yung mga 50 pesos tumpukan, no? Ang kilo ay 60 pesos. Ang daming mga galunggong, no? Nalatagan po sa Malabon Fish Market. So ito yung mga pusit kalawang 190 per kilo, 120 sa mga kilo ng tilapiyang Batangas, no? Yan ang mga tumpukan ay 50 pesos, 60 pesos per kilo. Magkano bang mas mo dito? 120 lang may bago. 120 ako, may 160 tayo, medyo malaki. So ayan po yung 120 sa mga kilo. Alright. Good morning. Alright, ito yung mga latagan naman na ating update sa mga tumpukan ay 100 pesos. Sa ibang Alex to, no? Good morning, good morning. Yan po ay 100 pesos, no? Mga swahe. 1-4. Laki pala, 480, no? Mura, 380. Agawan pa. So, sigurado yan. Buhay pa eh.
Bawasan, nakikisinin pala, mga bakad, wala na. Wala na. Ah, thank you, thank you. So mga tumpukan 100 pesos, matambakan natin dito. Okay na, Brad. Ano tagal ni Basiran, no? Ayan, anumahan. Galunggong. Shoutout dyan sa mga mag-anak dyan sa Canada. Ayun, shoutout sa mga kamag-anak niya sa Canada. At lagi po tayo mag-iingat. Dilig eh, oh. Magkagalong mo ya. Totoo yun. Magkano ba yung kilo dito? Ano? Basiran? 150. 150. Umuro yung ano natin dito, matambaka, oh. Subukan pa yung dito, pangat. Sobrang init na rito. Yan ang mga latag nila dito, no? Lando. Good Shout morning. out. So, shout out. Salamat sa pagdayo sa Malabon Fish Market. Thank you, thank you. So, shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Shout out. Good morning. Shoutout po, Lando. Good morning sa iyo. Yan yung mga latag nila, tumpukan, no? 100 pesos, no? Ito, 50 pesos. Wala, hindi pa tapos ang production niya. Ah, hindi pa pala ayos yung kamata. Production pa yan. Ayun. Habulin pa rin yan. Kaya lumapit ako, nakita may latag pala rito. Budget meal. Mga boneless bangus, oh. Nakabonus yan ng boss. Wala. Yeah. Magkano isang piraso po niyan? 20. Ah, 220. May dalawang 50 kaya. Salamat po, salamat. So yung presyo ng mga boneless bangus, so ngayon lang tayo nakakita na may mga naglalatag dito sa dulo, no? Ng mga boneless bangus. Ang presyo ay 220. So shout out sa iyo, Jeff. Yan, talabaya. Alright, dito tayo kay Annalyn Bernardo. So ang mga presyo ay 110 per kilo. At mga talaba natin dito. So talaba, yan ang dami, oh. Kaya na pa na binabasa yun, no? Di ka hapon, no? Pagabi. Alright, so dito ay 200 pesos yung mga kada sako, no, ng mga talaba natin dito sa latagan ni Ate Chona at ni Annalyn Bernardo. Ayan, ang dami pa, oh. At mga per kilo dito ng mga tilapiyang Batangas ay 120 ang per kilo. Alright. Dito magkano presyo, paring Agustin? 110 na lang, 110, Para- 120 sa malaki. Ayun, 110 at 120, no? Pag viewers, may tawad pa. Yun yung kaganda, kapag viewers may tawad May pa. tawad pa, may dagdag pa isa. Ayun. Basta magpakilala lang. Na subscriber ni Boss Lando. Yes! So narinig niyo po, no? Punta kayo kay Pare Agustin. Rain or shine, umaga, hapon, nandito siya, nagbebenta. Ulan man o umaraw, Oo. bagyo man o umaha. Mm-mm. Tuloy pa rin ang laban. Promote ka na talaga natin. Kahit hapon, Hapon. hapon ay may bentahan din po siya dito ng Tilapiyang Batangas. Na-promote na natin ng inyong mga talaba sa halagang 200 pesos, 250. Ganun yung mga presyuan, no? Salamat, Pre. So, shout out sa iyo. Good morning. At ang laki ng tilapia niya, no? Malalaki. Magkano pare yung mga hipon mo ngayon? Magkano? 380. So yun yung mga presyo ng mga 380 na per kilo na mga hipon dito ni Paring Brian sa Malabon Fish Market. Pag viewers, may dagdag 1/4. Natawa! So dito mga latagan din ng mga hipon na tilapiyang Batangas, Golden Pompano. So marami mga Golden Pompano ang mga latag dito sa Malabon na ating naikutan. pesos kilo, no, ng mga galunggong. So 120 mga per kilo. Magkano po Golden Pompano? 350 ang per kilo ng Golden Pompano.
kayo, sariwa. 120 sa Tilapia Batangas. Ganyan po yung mga presyo na ating ina-update dito, no? Happy birthday, Boss Lando! Happy birthday! Happy birthday! Shoutout na to, birthday na ngayon! Na naman, kahapon birthday. Birthday na naman ngayon. Birthday na ulit ngayon, hanggang din naman ulit yung Semana Santa, birthday na ngayon. Pali mo kaya, ano kaya lang? Sa pesos lang, gagawin! Oh! So, shout out sa'yo. Good morning. Birthday na! Oh, kainin na yan! Wala pa yung sandalan sa kilo! Salamat. Thank you. Birthday ko na naman. Ay, may tignan dito! Yan po yung mga papakol natin, 130 per kilo. So, lahat dito, no? Di pa ako nakapamili ngayon, eh. Hindi ako. Ate, salamat. Alright, yan po yung mga presyon dito sa may gilid ng mga tilapia Batangas din yung ating mga in-update at ito yung mga tahong nila na malalaki, no? Mga big size na tahong na inyong mabibig sa Malabon Fish Market. So anyway, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan, boss. Iba yung paninda mo ngayon, ha? Sariwa yan. Nakakuha lang niya, boss. 200 lang. Per kilo. So, yun po yung ating update, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market at nagsa po ang ating mga mamimili at kababayan na dumayo upang mamili ng mga murang presyo. Shoutout sa inyong lahat. Good morning. So, shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga supporters po natin na laging sumasubaybay sa vlog natin dito sa Malabon Fish Market. So anyway, Randy Conan, shoutout. Tony Vlog, shoutout sa iyo. At sa mga taga Canada, Kuwait, Saudi Arabia o saan man panig ng mundo, shoutout po sa ating lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.